Bago pa man lumipad sa aking guni-guni, ang maharlikang mga bubuyong ng isang mauting, may isang buong kagubatan, ang gubat na aking nilibot sa aking kamusmusan. Doon, ang sinag ng araw ay dahan-dahang sinasala ng mga dahon. Ginagawang gintong alaala ang bawat berdeng talim. Ang halimuyak ng mga ligaw na bulaklak ay nakikisayaw sa banayan na simoy ng kulot-pukyutan. Tinatangay ng hangin na mainit, makalupa at puno ng pangako. Hindi lamang tanawin ang kagubatang iyon. Isa itong buhay na gabay, tahimik na umaakay sa aking mga unang hakbang. Bumubulong ng mga lihim ng kwentong noon paman ay naghihintay ng silang. Noon, ang Paagan ay isang baryong tila humihinga ng mabagal. Mabagal ang takbo ng oras at sa katahimikan, maririnig mo ang tibok ng iyong puso. May mga bako-bako at lubak-lubak na daan, walang kuryente, at ang amoy ng tabako na tinatangay ng hangin ay nagbabadya ng kasaganaan. Tabako at palay ang bumubuhay sa lupa. Sa panahon ng kasaganaan, kapag ang mga dahon ng tabako ay natutuyo sa ilalim ng araw, nagiging ginto sa liwanag. May tugtugan halos gabi-gabi. Tawa'y umaagos mula sa mabahay kawayan at ang buong baryo'y sumasayaw. Sa panahon ng pagtatanim ng palay, katahimikan ang bumabalot. Mahahabang buwan ng paghihintay bago ang anihan. Iyon ang pinakamahirap na yugto. Sa silangan ng Paagan naroon ang Samauting. Higit pang silangan ang Bilugan. Sa timog ang Killo. Sa hilaga ang Kalitang. At sa kanluran ang Kalyat. Ang mga pangalang ito ang bumuo sa gilid ng aking mapa noong kabataan. Mga lugar na binubulong sa mga kwento, iginuhit sa alikabok at halakhak. Bagamat sa bayan kami naninirahan, madalas akong nahahatak pabalik sa Paagan, kung saan sina Pedring, Simo at Manong Kanor, ang aking mga pinsan, ay tinanggap ako sa isang mundong mas mailap, mas mahiwaga kaysa alinmang kalsadang aking nakagisnan. Sumasakay kami sa kalabaw, tumatawid sa mga bukiring sinisikatan ng araw, habang ang abot-tanaw ay lumalawak, kumikislap sa ginto. Tila ang mismong lupa ay nag-aanyaya sa amin na mangarap. Sama-sama kaming sumusuong sa makapal na gubat. Hinahabol ang matamis na ligaya ng kulot-pukyutan. Hindi kailanman naging madali ang landas. Ang mabubuyog ay umiikot sa amin na parang ulap ng galit. Mga sangay na babali sa bawat hakbang at ang hangin ay humahalimuyak ng panganib at tuwa. Ngunit sa bawat kagat, sa bawat habulan, may mas malalim kaming nadarama. Isang pakikipagsapalaran na tumahi sa aming mga puso sa ilalim ng masalimuot na luntiang mundo. Ang mabubuyog na yon, maliit ngunit matapang, tapat sa kanilang reyna ng walang pag-aalinlangan, nagtuturo sa amin ng aral na hindi kailanman matututuhan sa silid-aralan. Na ang tunay na tapang ay hindi nasusukat sa lakas o laki, kundi sa pag-ibig at sa mabigkis na hindi kailanman napuputol.
Isang punong kahoy nakatinding mula sa pusod ng gubat. Makapal ang katawan, magaspang ang balat, at abot langit ang taas. Sa dulo ng sanga nakasabit ang isang maitim na pugad ng mamubuyog. Si Pedring, matulit at matapang, umaakyat na parang unggoy, nakapaa, nakatutok, nakasukbit sa kanyang balikat ang isang mahabang tubo ng usok, hinabing mula sa tuyong dahon ng saging at balat nito. Nakasindi ang dulo at ang usok ay pumapaidlan ng pataas, paikot sa hangin, patungo sa pugad. Ang kanyang anino ay nababalot ng ginintuang liwanag ng huling sinag ng araw na sumisilip sa pagitan ng mga dahon. Sa ibaba ng puno, mabilis kaming kumikilos kasama ng pinsan kong si Simong at Manong Kanot. Nagsisiga sila ng tuyong dahon at sanga. Pinapakain ang maliliit na apoy upang lumikha ng makapal na usok, pangtaboy sa galit ng mga bubuyog. Ang hangin ay nanginginig sa ulo at ang mga bubuyog ay umiikot sa ibabaw nila, parang mga alam na tinatangay ng hangin. Ang kanilang mga mukha ay sinisinagan ng apoy, manayan, ngit at tatak. Nakatuon ang mga mata sa pag-akyat ni Petri. Ang paligid ay siksik at buhay, makapal ang gubat. Tanaw sa malayo ang mga taniman ng tabako at sa likod nito'y nakatindig ang anino ng bundok. Isang sandali ng tradisyon, panganib at pagkakaisa. Nakaukit sa alaala tulad ng hapdi ng kagat ng bubuyog at tamis ng pulot mula sa punong kahoy. Pumasok ang kalitang sa aking kwento isang panahon ng tabako. Nung ako'y binatilyo pa lamang. Buhay na buhay ang mga gabi. Musika'y umaalimbukay na parang ambon. Ang mga salo-salo'y sumisibol sa ilalim ng mga bituin. Doon ko siya nakilala, ang una kong pag-ibig. Ang pangalan niya'y naalala ko pa, kahit ang kanyang mukha'y unti-unting nilamon ng panahon. Kahiwagan ng alaala, kung paanong ang puso'y kumakapit sa mga bagay na nilimot na ng mata. Hindi ko alam kung saan siya dinala ng buhay, ngunit umaasa ko sa kung anong paraan na mababasa niya ito, na maririnig niya ang kwentong ito at malalaman niyang bahagi siya nito. Nasa gininto ang ambon ng paagan, sa kompas ng mayabag ng kalabaw at sa halimuyak ng mga dahon ng tabako, may isang bagay na banayan at totoo na minsang namulaklak. Makalipas ang ilang taon, nang muling matagpuan ko ang daan pabalik sa pagsusulat, naalala ko ang mga bubuyog, maliliit ngunit matatag, tapat sa kanilang reyna ng buong puso. Sa tahimik nilang tapang, nakita ko ang isang kaharian, isang pamilya, isang mundong itinayo sa dangal, pagkakaisa at pag-asa. At mula sa alaala rin yun, isinilang ang Tales of Samauting. At sa lambak kung saan ang mabubuyog ay bumubulong ng lihim, at ang mga bulaklak ay duyan ng mga pangarap, tumindig si Prinsesa Liliana Put sa ilalim ng ginintuang langit. Hindi siya nagsalita. Hindi niya kailangang magsalita, sapagkat sa kanyang mga palad, nagniningning ang lotus, alaala ng kanyang ina, pangako sa lupang sinilangan, isang kwentong naghihintay na isalaysay. Ito ang Samauting,
At dito nagsisimula ang lahat. Kaya, sa tuwing masisilayan mo si Reyna Lilliput at ang kanyang maharlikang angkan ay pinagtatanggol ang kanilang ginintuang tahanan, alalahanin mo ito. Isang kwento ng tapang at ng ligalig na katapangan na tanging kabataan lamang ang may lakas loob na yakapin.